Samantala, Idol, aksyon, hindi pangako, subsidiya para sa lahat. Hiling po ng mga magsasaka sa kabila ng pagsirit ng presyo ng krudo. Para sa detalye ng palitang yan, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Hindi lamang dagdag sa subsidiya, kundi konkretong aksyon mula sa pamahalaan ang iginigit ngayon ng mga magsasaka sa Pangasinan sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo at deklarasyon ng State of National Energy Emergency. Sa panayam ng IFM News Dagupan, ibinahagi ni Juanito Z. Espanyol, presidente ng Pangasinan Confederation of Irrigators Association Incorporation, na umaabot sa 10 litro ng krudo ang kanyang nagagamit kada araw sa pagpapatubig na nagkakahalaga ng mahigit 1,000 pesos. Gumagamit ako ng krudo sa pagpapatubig ko ng aking palayan ng average na kuminsan 10 liters a day. Wala na, pupunta lahat sa krudo ang iyong maharvest. Dahil dito, umaasa ang mga magsasaka na huwag lamang puro pangako kundi agarang aksyon ng kanilang matanggap dahil sa matinding epekto ng mahal na krudo, lalo na sa gumagamit ng makina bilang patubig sa mga palayan. Puro na lang pangako. Kung titignan mo yung kanilang mga sinasabi, plano naming bigyan. Dapat ang sasabihin nila, sa susunod na linggo, i-release namin yung ganito. Ayon sa Department of Agriculture, 50 million pesos na fuel subsidy ang inilaan para sa mga rice farmers sa buong bansa. Gayunman, iginiit ng ilang magsasaka na hindi ito sapat at hindi makatarungan kung isasaalang-alang ang dami ng mga benepisyaryong nangangailangan ng tulong, lalo na sa patuloy na krisis sa krudo. Sa mamumula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM.